What up guys? Welcome to my channel guys. Welcome back. Tagal din natin din nakapag-vlog. Grabe. Busy kasi guys sa trabaho Laging overtime. Kaya doon nakapag-vlog guys. Ayun guys. Ngayon, today is KYT day guys. Ngayon guys, hindi tayo KYT. KYT, ano na. Bali kayo nandito ngayon sa guys, sa Guadalupe. Sa Miss Island Guadalupe guys, EDSA. Bali, kukunin ko yung KYT guys, sa Caloocan kasi. May nakawasap na rin ako. Tsaka, naparasalve ko na rin yung guys, yung KYT. Bali, ang bibilin ko guys, yung yung NFR Alex Espargaro. Ayun yung bibilin ko guys, yung kulay green. Medium large lang doon bali pipit ko pa. Kung magpipit sa akin di ayos. Kasi wala daw ngayon mahirap daw magka stock ng nagkakaubusan ng KYT na NFR yung green. So ngayon, ang dami kong hinahanap sa guys sa FB para lang makakita nun. Pero siya yung na-checkwa ko, buti, salamat, ang swerte natin, nakita natin yung stock, meron siya, NFR, kaya guys, Romel Bacho Betco. Ayun, pwede nyo lang i-search guys. Andiyan naman sa description yung pangalan niya, yung link nandyan, i-link ko na lang sa baba. Bibiling ko rin yung spoiler, tsaka tear off na gold, tsaka yung buttons. Ayun yung bibiling ko. Meron naman daw siya, lahat available. Grabe, sobrang swerte ko. Bali pupuntahan ko ngayon guys. Ang date ngayon is September 20. Ngayon, diba, tagal natin din nakapag-vlog, sobrang tagal. Grabe, wala sobrang busy pero ngayon, ito na, KYT, let's go! Para makapag-rice na tayo. Ilang buwan din tayo na tengge. Marilaki, grabe, 5 months yata doon nakapag-ride sa Marilaki. Kaso, ngayon, sobrang higpit daw doon ngayon. Ang daming checkpoint, HPG, PNP, MMDA nandun. Kaya, wala na nag-banking, hindi ka na mabibitikan doon. So okay lang naman, pero pag nakabit tayo ng KYT, baka makapag-race na tayo, tuloy-tuloy na yun. Sana, lagi na lang Ayun, kukunin ko ngayon sa Caloocan guys. Pwede naman magparasol guys kung gusto nyo, basta i-check na lang. Lagi namang online guys, active. Yung ko, sobrang active niya. So, magbibigyan ng KYT, Alex Espargaro 2017. Ito na yun. At saka guys kaya ako bumili ng bagong helmet. Bumababa kasi ito. Bali itong size na kasi ng helmet ko na to is large to, malaki. So kailangan ko ng mas masikip pala, medium pala dapat. Kasi pag once na nilagyan mo ng camera na ng pang-vlog mo, bumababa na kasi mabigat yung camera ayun may tendency bumaba siya. At saka naminipis kasi yung foam ng guys pag binibilad sa araw. Ayun sa akin, ito binibilad ko sa araw. Kaya may chance na lumipis siya. Kaya pag maglalaba kayo ng helmet guys, pwede nang ibilad sa araw. Ayun guys, bali babalitaan ko na lang kayo guys pag nandun na ako sa Caloocan. At na rin yung KYT natin. KYT is real. Ayan guys, RB Betco. Guys, nakikita ako. Ayun na, KYT. Ito na yata guys. Sarado. Sarado. Ay, boss. Tao po. Tao po.
Ayun guys, pauwi na ako. Bali mabilis lang. At saka ano, di ko na na-vlog. Yung nandun ako sa ano, bumibili ako, hindi ko na na-vlog. Kasi nagmamadali din eh. Ayun na, maambun na. May sira yung box. Andito na sa likod yung ano, KYT guys. Andito na sa likod. Ayun o. Hindi nyo makita. Mamaya pakita ako guys. Baka kasi mabasa eh, matutunan ako. Sayang yung box guys. O kaya, baka uminto muna ako sa gasolinahan. Ganun yung mangyayari. Madali din ako guys, kaya hindi ko na na-vlog doon. So mamaya na lang guys, pakita ko sa inyo. Mambo na. Ayun guys, suminto muna ako guys. Ito siya, ito na yung KYT guys. Ayun na. Mulan eh. Kaya kasi yung karton mga basa. Tapos nag-plastic pala natin ito. Ay, nakamalas. Mamaya lang guys, pakita ko sa inyo ito. KYT. Wow! Yun. What up guys? Yun guys, nagpalit na ako ng ano. Galing akong bahan, nagpalit na ako. Saka dito ako sa Lakefront ngayon. Dito ako vlog guys. Baka tayo mag-unboxing sa labas pa yun, no? So ito na guys. KYT. Yung packaging niya. Yan. Ayun na. Yun guys, kaya hindi na pag-vlog doon. Nagmamadali na din kasi ako nun eh. Tsaka umulan guys. Baka mabasa yung karton pag nabasa. Sayang naman. Kaya minabuti ko na magmadali. Tapos dito na lang i-vlog pag umaraw malapit sa amin. Ayun. Dito lang naman ako sa Lakefront guys. Joke lang. Mayaman. So ito yun, buksan ko na. Tcharan! Wow! Na, KYT World Class Helmet. Pinasa box niya guys. Tingnan natin kung ano yung mga nasa box. Oh, manual. Let's go, manual. Manual and sticker. 3 sticker ng KYT. Okay. KYT manual. Manual, wala ka dito. Ayun. Kaya basahin nyo lang guys, ito na isa-isa ito. Mahaba. Umubos ang oras natin. Then, next. Okay. Ito yung ano nyo guys, sa visor nakalagay. Para makita nyo. Tinanggal ko na eh. Ayan. Ayan. Tanggal na siya. Then next. Dito, loob. Ayan. Tcharan! Decals. KYT decals. Ayan. Minions na, di ba kung bago yan? Minions. Then ito, Racer RB Betco motorcycle. Di na ako bumili guys, search nyo lang yan guys, pili lang kayo. Yung Espargaro ito guys, yung binili ko, marami pa siyang stock nun. Message nyo lang siya. Then, RB Betco. And yung sa lens, ito yung stock yan ng lens. So yun. And buttons, nawala na, kinabit ko na. Yun lang naman. And ito na, yung helmet na malupet. Helmet! Boom! Wow! Priceless man. What up man? Solid. Sabi. Solid man. Woo! Woo! Ito guys, yung spoiler, nakadikit na yung spoiler. Dinigit na namin. Tear off na gold. And the buttons na nail green. Yun. Bali dual visor siya guys. NSR, dual visor. Ayan. Ayan siya. Then, ano ba? Ito. Ito guys, pang ADB na daw yung ganito eh. Ito na yata yung bago. Ayan. Pasok yung dalawa, sa gitna, iwala yung sa gitna. And pasok, this one, snap one lang yan. Ayan. Ayan, ayan na. Grabe, damdamin. Yo, bali size niya guys, medium lang siya.
Ayun. So, ano ba? Surprise 6'8 siya. Tapos, minsan pumapasok ako ng madilim. Tapos uuwi ako ng madilim. Di ba? Nagets nyo? Ano yung gusto ko sabihin? Ganon. So, pag nag-ano pa ako, nag-chrome ako, nag-visor ako ng black, mga ganon. Pag gabi, hindi mo na siya magagamit eh. Ganun lang. Kaya ka nga nag-visor for ano yun eh, sunlight, ganon. Pero kung gabi ka naman na nag-ano, huwag ka na mag-visor. Kaya dual visor naman siya eh, pwede mo naman i-visor naman kung nakarawang ka. Ganun lang eh. At saka, pang rides, maganda naman yung pang rides eh. Katulad ng Marilac eh, day ride ka naman mag-rides. Ayun yung maganda doon, mag-visor ka. Pero kung trabaho ka lang naman, di mag-clear ka na lang, diba? At saka, di ko talaga siya magagamit guys, yun lang. Kaya hindi mo na nag-visor. At saka hinihintay ko yung ano eh, yung rainbow. Ayun, rainbow visor. Di ko alam kung magkakaroon pero may usapan daw magkakaroon. Sa K2 Rider mayroon na yata. Ayun yung hinihintay guys, rainbow. Rainbow gusto ko eh. Nakita ko yun kay ano ba to? Kay Mike ba? Kay Sir Michael. Oh, shirt attack. Doon ko nakita yung rainbow na kulay niyan. Yun guys. Ayun na, nakita ko na yung kay YT guys. So, di ko alam kung ano magiging sunod na vlog ko guys. Please rides. Di ko alam. Sana. O baka mag-flight muna ako ng gulong kasi pudpud na gulong ko guys eh. Okay guys, hanggang dito na lang. Lagi yung tatandaan. Okay lang walang makain, basta mayabang. Handa na ako mag-ulam ng sardinas ng isang linggo guys. Grabe. Hanggang dito na lang guys. Dito na yan yung vlog. Hanggang sa muli, like, comment, and subscribe guys. At i-ring na rin ang bell para lagi kang updated. Sana updated kayo lagi. Hanggang dito na lang guys. Peace. A few moments later. Bile. May ano kayo ito eh? Huwag ito. Century? Ha? Yung ano lang, yung mangang, spicy. Oh, ano lang? Sige, yun na lang, yun na lang. Hindi, hindi. Yan. Ah. Magkano yun?